So yun guys, so may nabili tayo dito sa TikTok shop. And I think ito na rin ay isa sa mga affordable na intercom dito sa TikTok shop. Para iwas bingi sa kwentuhan with OBR na rin. So ito nga pala ang Ejeas Q2 Rider Helmet Intercom. So ito nga pala features niya, may remote control, waterproof na rin siya, pwede na rin makatanggap ng calls, pwede mag-music, at pwede rin kayo mag-usap ni OBR. So ito nga pala yung loob ng box guys. May brochure, may user manual, at dito na rin yung mga headphones at mic. Tsaka mga gagamitin mga double adhesives. At ang mismong intercom natin na Ejeas. Dalawa yan guys, isa sa driver at isa sa OBR natin. So ayan nga yung tsura niya guys. May saksapan ng jack at ang mismong USB Type-C port natin. Diyan yung i-charge guys. May antay na rin pala siya guys, ayan. Di ko lang binuksan. So bago natin gamitin guys, i-charge muna natin. Ayan. So after natin ma-charge at ma-pull, ay setup na natin sa ating helmet. Let's go! Dito nyo pala siya batay kakabit guys. So ayan, fast forward ko na kasi para mabilis. So ayan yung mga laman ng ating intercom na Ejeas guys. Kompleto na rin yan. So, ayan, i-install na natin sa ating helmet. Tatagnatin na natin yung mga foam. Dalawang klase nga pala to guys. Isa yung dinidikit at isa yung makidiipit. So, preferred ko tong dinidikit na nasa helmet guys. Medyo masikip yung pangipit. Then, ilalagay na natin ang ating intercom. At ayan na nga, nakabit na natin. And ganito itsura niya guys kapag nakabit na natin siya. So, next naman natin guys is yung mga wirings natin. Yung headphone at saka yung mic. So, bago natin sila ikabit, lagay muna natin yung double adhesive sa bandang gilid ng ating helmet. Kung napapansin nyo guys sa mga gilid ng helmet nyo, may parang below. Para po yung sa double adhesive ng ating headphone. At yan na, dikitan natin yung magkabilaan. At then, ididikitan natin ang ating headphone. Yan, lalapat nyo lang siya guys dun sa didikit yung adhesive. At didikit na yan, or kakapit na siya. Ganun din sa kabila guys. Yan. Yung mga excess wire, igilid nyo na lang or suksok na lang sa mga gilid-gilid. Then itong jack naman guys is para siya dito. Ayan, para pasok yung mga naririnig nyo at saka yung mga sinasabi nyo. O yan, takpan na rin natin yung excess wire. So ang ating last step is ang ating mic. Didikit na rin natin siya. Diyan po siya punesto guys kasi para gitnang-gitna yung mic sa bibig ko. Or para sakto siya kapag nasasalita ako. Then yung mga excess wire, ulit is isaksok na lang natin sa mga gilid-gilid. At yun na, tatakpan na natin siya ng ating mga foam. Medyo nahirapan ako ibalik yung foam kasi nga dahil doon sa mga wires. Pero all the way, success naman natin pagbalik ng ating mga foam. Ganun din guys, sa kabila, balik na rin natin ang foam. At ayun na, tapos na. Ganon din sa kabilang helmet natin guys, nakabit na rin natin yung isang intercom. So sa next video natin guys, itatry na natin pagganahin ang ating intercom. Titestin natin siya kung gaano siya kalinaw. Kaya sa mga gusto mag-avail nito, sa may mga fall, bilhin na po kayo.